Sinabi mo kanina na, kunyari yung babae, may gusto pa lang babae din. Tapos uh. Oh. lalaki, gusto lang lalaki. Ang grounds ba na yon ay under sa psychological incapacity or homosexuality, mga ganon? Iba yung psychologically incapacitated, iba yung pagiging bakla, iba yung pagiging tomboy. Ang psychologically incapacitated under the law, under, the, under Article 36 of, 36 of the Family Code, present yan on the day of the celebration of marriage. Kasi nandyan na sa system ng pagkatao ng asawa mo since birth. Since birth. Kasi paano siya pinalaki ng kanyang magulang, ano yung environment niya. Mm. Since birth, yun talaga siya. Yun ang psychologically incapacitated ka. But pag Naging may iba kasi na lalaking-lalaki so, -lalaki on the day of the celebration of marriage, oh, but after sa... 10 years, oh, naging mga bakla. mga kasong ganyan sa mga artista oh, ngayon. Mukhang na, may kilala ka, ngayon. Lala. Ah? Sino? Sisi, Sino? <laughs> hindi sila, Lala. Chismis lang naman yon. Ah, naging Kaya, babae an... siya, very in love siya sa asawa niya, oh, but oh. after five years, naging tomboy. <laughs> Ayun. But hindi naman siya tomboy, nung bata siya. Late bloomer, parang gano'n? Naging tomboy siya, ibig sabihin, pumatul na siya ng babae, kasi sawa na siya sa lalaki. Pumatol siya ng babae after 10 years of the day of the celebration of marriage. Yan, grounds yan for divorce kasi yung pagiging tomboy niya o pagiging bakla niya, hindi naman present yan on the day of the celebration of marriage. Kasi in, in annulment, kailangan i-prove mo sa court na yung mga depekto present yan on the day sa inyong kasal. Kasi kung hindi yan present on the day of your kasal, hindi yan grounds for annulment. Ang divorce hindi kailangan i-prove na present yan on the day of the celebration of marriage. Kailangan mo lang i-prove na nangyari yan after ng inyong kasal. Paano ang mga proof niyan kayo, Mark, sa korte? Of course. Kailangan ka kumuha na magaling na abogado. Magaling oh. abogado, magaling na, na medical practitioner na, mag na mag-prove na, na yung asawa mo bakla, tomboy, psychologist, or another, for example, physically abused ka, may mga medical certificate ka na ginawa kang punching bag ng asawa mo Naku, battered battered husband ka <laughs> battered wife ka Peanut yung butter. asawa mo ang lak ang lakas ng bunganga mas malakas mas SMNI okay oy <laughs> may hugot ka Ground's ano around ba yun? <laughs> ano? yung lawyer yes. lawyer is a ground. talaga oh yes ground. in fact under the spanish ano uh, japanese divorce law Slander of deeds is one of the grounds for divorce. Grabe. Slander, you mean buhangira ka? Grabe, okay. Sa lalaki at sa babae yes, ba nag-a-apply yan, kahit but, lalaki. But, gawas yan sa Japanese, but under <laughs> our present system, hindi gawas yan. Oo. Ibig sabihin, ibig sabihin, wala, wala, pa naman talagang absolute divorce sa Pilipinas under the general, hmm. under general law. Ang sinasabi ko lang, iba yung annulment sa divorce, kasi ang divorce, kailangan present yung grounds only after na inyong kasal, 5 years, 10 years, 20 years, yun, sinuntok ka ng asawa mo, sinampal ka ng asawa mo, lalaki ka, pero ginawa kang punching bag ng asawa mo, may gas, yung mukha mo, gas, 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 gas sa kuko ng asawa mo, ginaganon-ganon ka, so yan, physically abused or may attempt na patayin ka ng asawa mo, grounds for, ah, uh, yun ang, yun, yun ang tinatawag na legal separation or divorce kasi present yan, after the celebration of marriage, pero, pag Psychologically incapacitated ka, uh, pangalawa, insane ka, buang ka pala, naging uh, during full moon lang, naging maging normal ka, don padahon na kinasal ka full moon, normal ka, but actually before marriage, buang ka talaga, may may topak yung utak mo, may bangag yung paging utak mo, Or, Bang, bangag bangag, buang bangag, ba ba ba? liki yung utak, <laughs> ay, ay, o, liki. oh liki bangag oyon, oh, okay, okay, kasal okay, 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 okay. uh, ibig sabihin doon, <laughs> present yun, hindi on the day of the marriage. Oh, uh oh, Present yun on the day of the marriage or even before the celebration of pero, marriage, nung bata ka pa lang, nandun na na. Pero pag meron ka ng yung bangag na sinasabi nyo, paano pag yung asawa din, bangag, okay lang? Hindi naman, as long as approve naman ng asawa yung pagiging bangag. Hindi, yung, uh, yung sabi, sabi ko, grounds yan, kailangan present yan before the celebration of marriage. Before. We say before, kailangan present yan before. Kung baka kayong dalawa, good faith, uh, under, the, under the divorce law kasi. In good faith? In good faith. May, may, may tinatawag ng, na may sa legal separation. sila, ah. Ang legal separation kasi, no one goes to court with unclean hands. Ibig sabihin, kung idimanda mo ang asawa mo ng legal separation kasi addict, mm -mm. pero ikaw din addict, no. madismiss ang kaso. It's a tie. It's a tie kasi wala kasi, kasi tayo dito. Uh, negative. <laughs> eh. Negative plus negative Uh, is a positive. Uh. So, ibig sabihin, hindi yan magiging grounds for legal separation kasi the wave na yan kasi ikaw mismo guilty ka. For example, idimanda mo ang asawa ng legal separation kasi nangangaliwa. Ikaw din mismo nangangaliwa. So, malisplis ang kaso on the ground na no one goes to court with unclean hands.